Mga kabro, mga kabagis, Chris Lord Agibis po ito. Bago lang kayo sa channel ko, is like, comments, and subscribe. Luluto po tayo ng igado. Ito po ay titi Ilocano recipe. So, atay, naiwa-iwa ko na po yan. Binabad ko sa konting tuyo. Tapos ito is plain. Tapos pinag-mix ko po ito. Plain, tapos yung puso. Tapos ito yung baboy, yung may laman, yung stripe po. Yun ang ingredients: green peas, garbanzos, green, yellow, red pepper, yung kinuha ko, tapos sibuyas, bawang, patatas, and carrots. Mandagdag po ako mamaya, hiwain ko po yan mamaya. Tapos ang toyo, yan yung mga kanya. Sweeties, tomato sauce, yan ang pag nagluluto kami mga Ilocano. Okay, samahan nyo po ako magluluto. Ito, hiwain ko na lang yung mama. Ito. God bless you all. Mantika. So, bawang, lagay po, magigisa po tayo. Yan, bawang. Ako po pag nagluluto, maraming laurel dito. Sobrang bango po, dalawa lang. Tapos ito, naiwa-iwang karne ng baboy. Tomato sauce mamaya halo ko. Tapos ito, aswiti po. Okay, sunod natin yung puso at spleen. Yan. Atay. Ay, check nyo po pagluto na po yung mga ginisang karne, liver, puso at saka spleen. Tapos sunod-sunod na po yung mga yung mga ingredients na ito. Iniiwan natin yan, ingredients. So magdadagdag po tayo ng soy sauce, okay? Tapos yung timpla mamaya, mag-atas po yung aswite. Yung nag-isa ko kanina, yung pinong ko, yung nag-isa kayo po, carrots. Sabay-sabay po yung tatakpan po natin. Pag malambot na carrots yan, tapos yung pinakahuli soy sauce, yan, tapos yung garbanzos. Ito, siling saglit lang maluto po yan. Takpan po natin. Sunod po natin ito kasi malambot na yun. Ito, tama-tama lang. Okay. Tapos takpan ulit. Yan. Bango, igado. Ayos. Yan, yung special igado. Traditional na pagluluto. Tapos ilalagay ko na yung huling sauce. Yan. Ilang po magluto. God bless you all.